Guys, kakain tayo ng baboy na mayroong saging at saka okra. Ayan, meron tayo ditong cooks. Ayan. Ayan, kain tayo. Naman. Ang baboy na mayroong saba. Iba tayo katumbal. Makahang-kahang. Gabis mo na palulak ang cook. Okra. Ito yung pong.
soup. Hindi susunod ako sana niya sa may samlag. Nag-ubas-ubas siya magkita. Yun yung absorb isang saging. Agsam patatas. Then gibutahan ko siya sa tumbay. At nagkaon ko sa okra. Hindi susunod tayo. Namit pa kaon kaso busog na ko. I still want to eat but I'm full already. Sipag-sipag.